Squad, for today's video, yung una kong finishing na fail. So, na siguro yung isi-share ko sa inyo. As you can see, iba yung background, iba na, color blue na tayo. Hindi na tayo color pink kasi nilipat ko ako ng dorm. So, kasi may mga tumash doon and siguro sa video na rin yung sa water. So, yun. Lumipat ako. So, without further chika, tara na. Since last year, pero hindi ko mapapakita sa inyo underarm ko, yung kilikili ko kasi hindi ako confident sa kilikili ko at hindi rin siya confident sa akin. So, tinanggal ko yung lawan kasi ginamit ko ng kamay. Ito yun. Nabili ko to sa Watsons, syempre sa Isitan Recto. Saan pa ba ako bumibili ng mga ginagamit ko? Kundi dun lang kasi yun yung mas malapit. Or kung hindi sa Watson sa Isitan Recto, is sa SMP run sa yun. So, Glam Works Hair Removal Hot Wax Kit for face and body. And with aloe vera scent. And nakalagay is dermatological liquid textile. And includes 50 grams. 50 grams pero bawas na kasi kinapit ko na kagabi. Ang medyo malaga ko na gamit kagabi. And ang inclusions niya is itong wax and melting pot ito and spatula. Itong parang sa ice drop. Then yung nakalagay sa likod niya is sahin ko for you guys. Glam Works Hair Removal Hot Wax Kit is a complete home use for hair removal. It is comprised of hard wax, melting pan, and a wooden spatula. Yun nga ito. Pang ice drop natin, pang pinipigkat. It is effective in removing unwanted hair on your face and body, leaving you with soft and smooth skin. So, yung before waxing is dapat clean skin and tuyo yung kilikili natin. Warm hot wax in the melting pan over low heat. Ang ginamit ko dito kasi wala naman akong initan something is yung extra rice cooker na hindi ginagamit. Kasi bali dalawa yung yung lutoan ng rice cooker na rice cooker na sa cafe. And yung isa, ginagamit ko siya para sa pag-heat ng wax. Yung ginawa ko, nakulo ako ng tubig, pinapon ko ito dun sa loob. Kasi nag-dorm na wala naman akong lutoan dito, wala akong kalan dito. Rice cooker lang pero dalawa yung kaldero. Then, sabi dito, chika ko na lang anong ginawa ko. Yun niya, after ko mainit yung wax, tapos, na siya, malambot na siya, tapos alam mo na, medyo kaya mo na yung init niya, test mo, hindi yung ida-direct mo agad sa kilikili mo, kasi baka hindi na rin kayanin yung init mo, mapasok tayo. And then, dito, ang ginawa ko rin, medyo makabalga pa siya kasi before, nung medyo manipis
Yun ang una ko doon na-experience is sa classmate ko nung college kay Jet na ginawa niya sa pero pag medyo manipis kasi yung nilagay ng amount ng wax, konti, medyo, oo, nadadala niya, pero sa kalagitnaan ng pag-pull ng ganito, padirian dito pa, yung ganito, napuputol yung ganito, napuputol siya, so hindi siya sumasama lahat. Or kung hindi, I mean, oo, may sumasama pero kukunti, tapos sa kalagitnaan, pag hila mo, bababa, napuputol yung wax. So, kukikit-kit ka na naman ang kukuhanan niya, and hindi dire-diretso, twice the pain. Then, init din. Then, nakalagay dito na tips when removing wax strip, avoid pulling up. Kasi nga, mas, tawag dito parang yung tip, patas nga yung paglagay natin ng wax. Tapos pag strip naman natin siya, is pababa na para kontra yung pag-pull natin doon sa direction yung lagay. Then, dapat cool na siya. Kasi pag basa pa siya, magiging sticky din yung wax. Then, huwag masyadong matagal daw ipatuyo. Kasi magbe-bake na siya pag hinila. Parang kayo. Parang day din. Nag-break din. Then, yung tips. Yun na nga yung tips. After waxing naman, wipe skin with after wax finish wipes. Tapos kung may redness naman daw is normal. Pero ako kasi ang ginawa ko, before in-apply yung wax, and natulong ko dito doon sa friend ko kay Jet na, bago ka maglagay ng wax, is ilalagay mo siya ng baby powder. So ako nilagyan ko yung kilikili ko ng baby powder. And mas na-lessen niya yung para smooth. Pero hindi naman siya nakabother din sa pag-pull ng mga hairs. Ayan siya guys. Ang gross nito. Oh my god. Ayan. May mga hair na nadala. Ayan. Medyo inipon-ipon ko pa to para mapatunayan ko sa inyo na legit na totoo. Kaso ayoko ipakita yung kilikili ko kasi it's not a confident kilikili with a heart. Then, may paalala guys na wait lang, Yan na lumilipad-lipad na yung background. Ibig sabihin, naka-electric fan na ako. Ay, hinihira na ako eh. Tapos, pagkata baka ako ng clinic ko. Then, yung may mga caution pala na sinasabi dito sa box. Pero maliliit, hindi nyo makikita. So, basahin ko na lang. Not suitable on the head, breast, genital areas. There's sa mga bikini something. And not suitable for the elderly, diabetic, and pregnant. Not recommended if you have experienced an adverse reaction to waxing previously. Do not use within 2 hours of showering, bathing, or sunbathing. Mag-small patch test before anything else. Mag-small patch test muna before using this kasi baka magka-allergic reactions. And buti na lang pala hindi ako nag-dio ngayon after ko maligo kasi may nakalagay na before mag-wait na 24 hours after waxing before applying antiperspirant or perfume products on the wax area. Kasi siguro sobrang open pa yung mga pores, lalo na yung pinagtanggal natin ng mga hairs na tumutubo dyan everywhere. And para hindi na rin parang hindi na rin masurek gano'n. Yung parang basta kung anong tawag na sa Tagalog, hindi ka lang basta masurek gano'n yung tawag sa basta doon. Then, syempre consult your doctor. And disclaimer, hindi ko kayo ina-advise kung may allergic kayo dito. So, sabi ko nga, let's do a small patch test para malaman natin kung ano yung reaction sa atin or sa skin natin to avoid allergy thing. So, yun guys. Then, huwag
Do not use on wounded, irritated, broken, or sunburned skin, varicose veins, molds, or scars. Yun, bawal siya sa may sugat, may infection, may sunburn, may varicose veins, molds, molars, scars, bawal siya. Ngayon, yung ingredients niya, ito na yung pinakamahirap pa sa akin, yung ingredients niya. Oloponium, paraffin, serum, microcrystalline, triethylene glycol, hydrogenated rosinate, ethylene, /VA, copolymer, urinol, parfum, titanium dioxide, C17789. Yun, basta. And it is imported by Strong Marketing Inc. and exclusively distributed by Watson's Personal Care Store Philippines. Siya. And yung manufacturing date niya is June 8, 2019, and expiration date is June 7, 2022. So, next year pa. Kasi 2020 ngayon. Balik. Nagbilang 3 years lifespan pala to. Na, bang mag-expire. So, yun. Ito. Thank you guys for watching, and sana naririnig nyo ako. Next time, bibili na talaga ako ng mic for us. So, bye guys. Thank you.